Hi guys, andito kami ngayon sa Legazpi, SM City. And tara na't magikapit po. Sa mga nagtatanong na kung magkano yung discount if cash ang bibili nila, pag iPhone 14 and iPhone 14 Plus, the discount is about 4,000 pesos from the retail to promo price nila. And sa iPhone 14 Pro and Pro Max naman siya, 5,000 naman yung discount. So I hope nasagot ko po yung mga nagtatanong about kung magkano kaya ang discount sa pagbili ng mga iPhone 14 series. So i-recap lang natin guys, 4,000 sa iPhone 14 and iPhone 14 Plus, and 5,000 naman sa iPhone 14 Pro and Pro Max. Ang difference niya is 5,000 na. Discount sa promo price. Oo, Depende po 5,000. kasi sir sa ano po, sa unit discount. 83, 990, 78. Kapag ito yung regular niya, no? Opo, yun po talagang SRP niyo po sir. So yun yung naka-promo. Pag cash, 5,000 po ang discount. pag cash no, Opo. same sa iPhone Pro. Sa iPhone 12 Pro Plus, magkano ang difference niya? 68,990, nagaro mga 4,000. 4,000. 64,990. Oh, 4,000. Oh, 4,000 ang 14 plus 14 into 5,000. Ito yung regular price na naka-promo sa akin. So 5,000 ang difference nito. Kesa dito 4,000. 1 terabyte. Ang available? Ito na lang ang available. Oo, 1 terabyte. Ito wala. Isa na lang. So,
Bye!